Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa lahat ng masugid mong tagapakinig. Ako si Tomas, at ang kwentong ibabahagi ko ay kwento ng aming pamilya noong kalagitnaan ng dekada 80. Edad 15 ako ng mga panahon na ito. Nakatira kami sa isang lugar sa probinsya ng Capiz. Nang panahon na ito ay hindi pa ganon kaunlad at progresibo ang lugar na ito. Malayo sa kalsada, lubak-lubak ang daan, maputik at madulas kapag tagulan. Malayo ang igiban at mahirap makahanap ng sasakyan. Ang pangunahing transportasyon namin ay ang kalabaw na may kangga. Dito namin isinasakay ang lahat ng produkto namin para dalhin sa bayan, at ng mga panahon na ito, ang pangunahing produkto ng aming pamilya ay ang pagtatanim at pagtitinda ng kape. May 3 akong kapatid na sina Nito, Heron at Patring. Kasama namin sa pag-aalaga at pag-aani ng kape sa aming magulang na sina Luding at Inya. Magkakasama kaming nag-aalaga at nag-aani ng kape. Sa ganitong klase ng trabaho ay kasama din namin ang aming kapitbahay na sina Onay at Domingo. Kasama ang kanilang mga anak at kaibigan na rin na sina Oro, Medi at ang kambal na sina Julio at Julia. Sa lugar din namin ay may kuno-kuno mag-asawang aswang na tinatawag na sina Henya at Turing. Hindi pa namin nakikita ang mag-asawa na ito, pero marami ang mga bali-balita sa lugar namin na may mga nabibiktima ang mga aswang-aswang na yan. Ganun pa man ay pinag-iingat pa rin kami ng aming magulang. Sa tuwing papasok kami at uuwi sa paaralan, hindi pwedeng hindi kami magkakasamang magkakapatid. Isang araw, habang naglalakad kami pauwi galing sa eskwela, may nakasalubong kaming matandang babae na may kasamang batang lalaki noon. Nakasuot ito ng kulay asul na sando at kulay asul na short. May suot din itong kulay asul na gomang sapatos. Hindi namin kilala kung taga saan ang mga ito dahil sa hindi naman namin kilala ang matanda at ang bata na yon. Kung hindi kami nagkakamali ay nasa edad 3 taong gulang lamang ang bata. Wala naman kaming nakikitang masama sa kinikilos na matanda at hindi din naman umiiyak ang bata kaya inisip namin na maglola ang mga ito. Nakauwi kami sa bahay na maayos. Naghahanda na kami maghapunan na may tumawag sa aming bakuran. Tiningnan ito ni tatay. Kilala niya ang isang lalaki na nasa labas ng bakod ng bahay namin. Tinawag niya ang lalaki sa pangalang Iboy at ang babae naman ay nagngangalang Tisay. Nagtanong sila sa kung may nakita bang bata sila tatay na edad 3 taong gulang. Dahil ayon sa mag-asawa ay nakikipaglaro ang kanilang anak sa anak ng kanilang kapitbahay. Doon namin naalala ang bata na nakita namin na kasama ng matanda. Kaya sinabi ko na may bata kaming nakita na kasama nga ng matandang babae nang pauwi kami galing sa eskwelahan. Tinanong ako ni Mang Iboy kung anong itsura ng batang lalaki kaya inilarawan ko sa kanilang itsura noon. At doon na humagulgol ng iyak ang babae. Sumagot naman si Patring ng, akala namin maglola sila. Hindi din kasi umiiyak yung bata eh. Doon sumagot ang babae na nasa kabilang bayan na ninirahan ng kanyang ina. At hindi pa ito ganun katanda kasi nga 55 lamang ang edad ng kanyang ina noon. Sinabi din ni Iboy na wala na siyang magulang. Edad 18 pa lamang nang mamatay ang kanyang ina. At ang kanyang ama naman ay namatay 2 taon pa lamang ang nakalipas noon. Dahil sa kanilang sinabi ay nag-alala na rin sina nanay at tatay. Tinanong nila kami kung saan banda dinala ng matanda ang bata. Sa may crossing tay, yung papasok sa may taniman ng kapihan ng magulang ni Teo Onay. Ang crossing na yun ay may 15 minutos na layo mula sa bahay namin. At ang sityo naman na tinitira ng mag-asawa ay doon mismo nakatira sa kabilang direksyon ng kapihan ng magulang ng aming kapitbahay. Dahil doon ay sumama na si tatay sa mag-asawa para hanapin ang paslit. Sinabi rin niya na dadaan na niya ang albularyo na si Lolo Inte. Sinabi ko naman kay tatay na sasama ako pero hindi na ito pumayag pa. Kaya't nanatili na lamang ako sa bahay. Pagkatapos naming maghapunan ay nagkanya-kanya na kaming gawa ng aming takdang aralin. Si nanay naman ay patuloy sa kanyang pagtatahi
habang pinapanood kaming gumagawa ng aming takdang aralin noon. Sayang daw kasi ang gas ng Petromax kaya sinusulit niya ang pagpailaw. Maliban kasi sa pagtatanim ay ang pananay ang hilig ng aming ina. Malaking tulong ang kanyang pananahi. Maliban sa ginagawa niya kami ng mga damit ay nagiging dagdag hanap buhay niya pa ito. Kaya malaki ang naitutulong niya sa aming ama. Pero natapos na lamang kami sa paggawa ng aming homework noon ay hindi pa rin nakauwi si tatay. Pinatulog na kami ni nanay habang siya ay patuloy pa rin sa ginagawa niya. Kaagad naman akong nakatulog pero nagising ako sa boses ni tatay habang nag-uusap sila ni nanay. Lumabas ako sa silid para mapakinggan ko kung ano ang nangyari sa paghahanap nila sa bata. Ayon sa kanya, mabuti na lang at naisipan niyang daanan si Lolo Intinon. Dahil kung hindi niya ginawa yun ay baka hindi nila mahanap ng buhay ang bata. Habang naghahanap sila sa bata ay panay ang pagbibitaw ni Lolo Inti ng mga buhay na salita. Pangtanggal ng sabulag at ng iba pang orasyon na ginawa ng aswang para maitago ang bata. Nakita nila ang bata hindi kalayuan sa isang maliit na sapa. Ang sapa na yun ay may sirang kubo na siyang sinisulungan ng mga tao kapag umaani ng palay na naroroon sa lugar. Nakasiksik ang bata sa puno ng kawayan na maraming tinik. Umiiyak ito habang sinasambit ang salitang papa at mama. Kaagad na hinawi ni tatay ang tinik na yon. Si Mang Iboy naman ay dahan-dahang pinasok ang masukal na puno ng kawayan at dahan-dahang kinuha ang noon ay nakabaluktot sa paghiga na bata. Hindi sila tumigil sa paghawi ng mga tinik hanggang sa makalabas ng tuluyan si Mang Iboy. Habang karga ang kanyang anak noon. Natatakot pang paggapang na ginawa niya para makalabas sa kawayanan na yon pero ganun pa man ay malaking tulong ang paghawi sa mga tinik. Muling umusal ng orasyon si Lolo Inte para maiselyo nito ang anumang bagay na iniwan doon ng aswang. Kung sakali mang nilagay itong alaga niya sa lugar para bantayan ng bata. Ayon kay Lolo Inte, maaaring malaman nila na may iniwan doon ng nilalang dahil kusa itong nangangamoy dahil hindi ito makakalabas ng lugar. Maaari din itong mamatay kung mahina lamang ang uri ng nilalang na yon. Sa pag-alis nila tatay kasamang albularyo at ang magulang ng bata sa lugar, meron silang narinig na paghiyaw. At ang tunog na yun ay tila ba boses ng isang babae. Hindi lang ordinaryong boses kundi boses ng galit at nanggigigil ang kanilang narinig. Sila tatay at ang magulang ng bata ay nakaramdam ng takot nun. Samantalang si Lolo Inte naman ay ngumisi habang nagsasabi ng, "Ayan, patay ang alaga mo ngayon." Wika niya habang nakasunod sa likuran. Dahil sa kanyang sinabi ay nalaman nila tatay na alam na ng aswang na nakuha ng bata na kanyang itinago sa puno ng kawayan. Ilang sandali pa ay narinig nila ang paghuni ng ibong tikling. Ang buong akala nila tatay ay sinundan na sila ng nilalang pero ayon sa albularyo ay hindi ang nilalang ang nakasunod sa kanila, kundi ang alaga lamang nito. Ganun pa man ay huwag silang mag-alala dahil sa binalot na niya ng sabulag ang kanilang presensya. Kaya't siguradong ang albularyo na ligtas sila makakauwi nun. Ihinatid pa nila mag-asawa sa bahay ng mga ito. Nanatili pa sila ng ilang oras dahil sinisiguro ni Lolo Inti na ligtas na ang bata bago pa man nila iwanan ang magpamilya. Sinabihan niya rin ang mag-asawang Iboy at Isay na lumipat na ng tirahan dahil sigurado siyang babalikan ng aswang ang kanilang lugar para muling kunin ang bata noon. Tumango naman si Mang Iboy, sanhi ng pagsang-ayon sa sinabi sa kanila ni Lolo Inte. At nang sigurado na sila na nasa maayos ng kalagayan ng bata, doon na sila nagpaalam na uuwi na. Kaya inumaga na sila ng uwi noon. Doon ko lamang napansin ang orasan na nasa 4:30 na pala ng madaling araw. Gagad na akong pumunta sa kusina para magsaing na ng aming agahan. Habang si nanay naman ay naghahanda na ng ulam na kanyang iluluto para sa aming agahan at ulam na babaunin namin sa eskwela. Ilang sandali pa ay ginising na niya ang 3 ko pang mga kapatid para makapaghanda na papuntang eskwelahan noon. Malayo pa kasi ang kailangan naming lakarin bago makarating.
Bago pa yun ay kailangan din naming pakainin muna ang aming mga alagang hayop, partikular na mga manok, bibi at baboy. Sa aming paglalakad papunta sa eskwelahan, nakasalubong namin ang mag-anak na si Mang Iboy. Kasama niya ang kanyang asawa na si Aling Kana at ang kanilang anak noon. Binati namin ang mga ito at nagtanong kung saan sila pupunta. Pupunta kami sa inyo. Nandun pa yung tatay nyo? Opo, nasa bahay po natutulog. Tumango naman sila mag-asawa at nagpatuloy na sa pag-usad. Ganon din kaming apat na nagpatuloy na rin sa paglalakad papuntang eskwelahan noon. Maayos naman kaming nakarating sa eskwelahan at nanatili doon hanggang sa dumating na ang oras ng uwian. At dahil ako ang nasa ika-6 na baitang kaya ako ang pinakamatagal ang oras ng pag-uwi. Ganun pa man, hinintay pa rin ako ng aking mga kapatid noon. Kaya't sabay-sabay pa rin kami. Hanggang sa makarating kami sa parehong lugar kung saan namin nakita ang anak ni Mang Iboy kahapon. Ngayon ay nakita na naman namin ang matandang babae na may kasamang bata. Pero sa mga panahong ito, ang batang kanyang kasama ay malaki na. At kung hindi ako nagkakamali, kasing edad na nito ang bunso kong kapatid na si Patring na noon ay nasa 8 taong gulang. Sumasama naman ang maayos ang batang ito. Nag-uusap pa sila. Pero kapag naririnig namin ang usapan nila, wala kaming naiintindihan sa kanilang sinasabi. Para bang nakikinig kami ng kwentuhan sa pareho naming lingwahe pero hindi namin maipaliwanag kung bakit hindi namin ito maintindihan. Sa pagkakataong ito ay tiningnan kami ng matanda at ngumisi. At nagulat kami nang bigla niyang hinawakan si Patring. Pero mabilis kong tinampong ang ulo ng aking bunsong kapatid habang binabati ang matanda ng, "Saan kayo pupunta la? Uwi na ba kayo?" Pero sa halip na sumagot, nakita ko ang pagpawi sa pagngisi ng matandang yon. Sumimangot ito at hinawakan na ang bata niyang kasama, na para bang takot ito na mahawakan ko rin ang batang ito. Mabilis silang naglakad palayo noon. Kaming magkakapatid ay mabilis na rin naglakad pa uwi pero hindi ko na binitawan pa si Patring. Sa halip ay pinasakay ko na ito sa likod ko para mabilis kaming makarating sa bahay. Sakto namang nakarating kami sa bahay nang sumuka ito ng sumuka. Halos hindi na mahinto yung pagsusuka niya. Umiiyak na rin yon. Sabi nito ay masakit ang tiyan niya. Si nanay naman ay nagagalit sa amin kung bakit daw namin pinabayaan si Patring. Ako naman ay hindi makapagsalita sa awa ko sa itsura ni Bunso pero si Heron ay hindi na nakatiis sa mga talak ni nanay. "Hindi namin pinabayaan si Patring, Nay. Bigla lang po siyang hinawakan ng babaeng aswang." Tila ba nabigla si nanay sa sinabi ng kapatid ko at hindi na ito nakasagot pa. Habang si Nito naman ay mabilis na hinanap si tatay na noon pala ay nasa bahay ng aming kapitbahay. Tinawag niya ito. Papagalitan pa sana siya ni tatay pero nagtaka ito dahil nakita niyang umiiyak pa rin si Nito habang sinabihan niya si Papa na tawagin si Lolo Inte. Magtatanong pa sana si tatay kung anong nangyari. Pero nang makita niya si Patring ay mabilis na niya itong binuhat papunta sa bahay na manggagamot. Mabilis din na sumama si nanay. Kasama na rin sana ako pero sinabihan na kami ni tatay na manatili na lamang kami sa bahay noon. Isarado lahat ng bintana at pintuan. Lagyan namin ng trangka. Hindi na kami nagpumilit pa na sumama para makaalis na sila kaagad. At dahil hindi nagawang mailuto ni nanay ang ulam kaya ako na ang nagpatuloy sa pagluluto noon. Paksiw na isdang nakahanda na kulon. Pero hindi pa naisalang sa apoy kaya ako nang nagpatuloy. Kulon po yung hiligay noon na termino ng palayok. Si Nito at Hiron naman ang nagsarado ng pintuan at mga bintana. Inasikaso ko naman ang pagpapasiga ng Petromac. Habang hinihintay na maluto ang aming ulam ay tiningnan ko naman kung maayos ba at tama ang pagsarado nila ng bintana noon at pagtalagay ng trangka. Inihanda naman ng dalawa mga sandata na posibleng panlaban namin sa nilang kung sakaling pumunta ito sa bahay. Mahabang itak ni tatay ang pinili ni Hiron. Samantalang ang kay Nito naman ay ang panggapas ng damo kapag nagdadamo si tatay sa likod ng bahay. Mahaba ang patalim na ito at pakurbang hugis. Samantalang ako naman, garab ang napili kong itabi. Para kaming baliw na naglatag ng 3 banig na siyang
pinagpatong-patong namin. Naglagay ng makapal na sangkalan sa gitna at doon pinatong ang Petromac. Nilagay din namin sa gitna ng isang garapon na asin. Naglagay din kami ng karton at doon ipinatong ang inihain naming kanin nun at ulam. Doon na rin kami kumain ng hapunan. Sa sala din kami nanatili. Walang kibuan kami habang kumakain. Subo lang kami ng subo at nakikiramdam lamang sa paligid, lalo na sa mga nangyari sa labas. Mabuti na lamang at hindi nag-iingay ang aming mga alagang hayop at ang dalawang aso namin ay nasa loob naman ng bahay. Nakatago lamang ang mga ito sa ilalim ng upuan at nakamasid lamang sa aming magkakapatid. Sina Itom at Bukay ang pangalan ng mga ito. Patapos na kami sa aming apunan nang may naamoy kami na parang panis na karne. Malansa na maasim na hindi namin maintindihan. Tapos biglang kumatok ng may malakas sa aming pintuan noon. Ang dalawa naming aso ay biglang nagsilabasan sa ilalim ng upuan na gawa sa kawayan at tinahulan ng pintuan. Habang kaming tatlo naman ay nananahimik lang at hindi nagsasalita. 3 beses itong kumatok ng malakas sa pintuan na nasa harapan pero hindi naman ito nagsasalita. Nang walang bumukas sa harap na pintuan, narinig namin ang pag-ikot ng kung sino sa kusina at doon naman kumatok ng malakas. 3 beses din itong kumatok ng malakas pero hindi man lamang ito nagsasalita, kaya hindi din kami umimik. Hindi din naman basta-bastang masira ng kung sino man ang dingding ng aming tahanan dahil ang dingding namin ay gawa sa matibay na tabla na karaniwang dingding ng mga bahay nung sinaunang panahon. Ultimong ang sahig, bintana at pintuan ay gawa sa matibay na tabla kaya mahihirapang sirain ang sino mang may gustong sirain ito. 2 beses na umikot at kumatok ang nilalang sa bahay. At sa 3 ikot nito ay doon na namin narinig ang boses ni tatay na nagsabi ng "Psst, hoy!" Kasunod doon ay may pumutok na baril. Kaya akala namin ay si tatay nang binaril ng kung sino sa labas pero nakarinig kami ng mabilis na pagtakbo mula sa bakuran namin papunta sa may likuran. At nung makarating ito sa may likuran, ay doon naman kami nakarinig ng pagpagaspas ng malaking pakpak. Kasunod ng paglipad nito palayo, ay ang unti-unting nawala ang mabahong amoy sa paligid nun. Narinig pa namin ang muling pagpapaputok ni tatay ng baril. Pagkatapos ay kumatok na ito sa pintuan ng bahay. Tinawag ako nito at tinanong kung ayos lamang ba kami. Nanginginig naman akong tumango. Habang dahan-dahang lumalapit sa pintuan para pagbuksan ito ng pinto. Pero bago ko pa binuksan yon, inihanda ko muna ang lampara na may siga. Kailangan niyang isa lang doon ang kanyang kamay para itaboy at hindi magaya ng mga nilalang ng dilim ang kanyang mukha at presensya. Si Heron ay doon pa lamang tumayo na makita niya si tatay. Magsa10 taon pa lamang kasi ito. Kagad itong tumayo at doon namin nalaman na umihin na pala ito sa kanyang salawal. Kami naman dahil sa nangyari ay hindi na rin namin alam ang pinaggagawa ng aming kapatid noon. Hindi namin alam na napaihi na pala ito sa sobrang takot. Pinagbuksan ko ng pintuan si tatay. Kaagad na bumungad sa amin ang nag-aalala niya mukha bago siya tuluyang pumasok ng bahay. Isinalang niya ang kanyang palad sa apoy pagkatapos ay inihilamos niya sa kanyang mukha. Ginawa niya yun ng 7 beses bago siya tuluyang pumasok sa bahay noon. Siya na rin mismong umalalay kay Heron para makapaghugas at makapagpalit ng damit. Basang-basa kasi ito ng kanyang ihi. Kami naman ni Nito ay niligpit na ang aming pinagkainan. Maging ang banig na aming ginamit ay niligpit na rin namin. Pero natakot na kaming matulog sa aming silid kaya sinabi ni tatay na sasamahan niya kami. Huwag kaming matakot dahil nasa bahay na siya. Tumango naman ako at tinanong ko siya kung kumusta na si Patring. Nasa maayos na kalagayan na. Mabuti na lang at may kumontra kagad sa ginagawang pagmarka ng aswang. Kahit walang binitawang dasal pero nasagip nito ang buhay ng kapatid niyo. Sino ba sa inyong gumawa nun, mga anak? Si Heron ang sumagot. Si Kuya Tomas, tay. Kaagad niya tinampong yung ulo ni Patring nung biglang hinawakan ng matanda. Nagpasalamat naman si tatay sa akin at sa pagsagip namin sa buhay ng kaisa-isa naming kapatid na babae.
Tinanong namin si tatay kung nasaan na si Patring at kailan uuwi. Sinabi naman itong iniwan niya sila ni nanay sa bahay ng manggagamot. Pinilit niyang umuwi para may kasama kaming matanda. Nagpasalamat naman kami at umuwi si tatay dahil kung hindi baka kung ano na ang nangyari sa aming tatlo. Nakatulog naman kami ng maayos ng gabing yon. Kinabukasan ng Biyernes ay hindi na muna kami pinapasok ni tatay sa eskwela. Hindi naman kami nagreklamo. Alam naman namin ang dahilan kung bakit. Sinundo na ni tatay si nanay at Patring sa bahay ng manggagamot. Pakantakan na rin si Patring noon habang nakasakay sa balikat ni tatay. Isa-isa na kami nitong tinatawag. Kahit kakaibang kaba ang binigay sa amin ng kapatid kong ito ay masaya naman kami at nakauwi siyang ligtas at makulit na ulit. Pero sa kanilang pag-uwi ay kasama nila si Lolo Inte. Pinakilala ako ni tatay sa kanya. Ikaw palang sumagip sa buhay ng kapatid mo ah. Kaya kayo yung binalikan kagabi. Hanga ako sa iyo. Lumapit naman kami sa kanya at nagmano. Sinabi nito na hinahangaan niya kami magkapatid. Lalo na ako dahil pinoprotektahan ko mga kapatid ko. Nagpasalamat naman ako sa kanya. Kasunod nito ay ang pagtingin niya sa palad ko at napangiti ito. Sinabi niyang malaki ang potensyal ko para maging isang manggagamot. Na natural sa akin ang maalam kung ano ang gagawin kapag naharap kami sa delikadong sitwasyon. Hindi ko ito malalaman dahil kusa lamang sa akin ang gumawa ng mga bagay na ito. Na isang sinyalis ng isang magaling na albularyo. Balang araw umano. Lolo, wala naman po sa lahi namin na maging albularyo eh. Anong wala? Sa tingin mo bakit kami personal magkakilala ng tatay mo? Maestro ko ang lolo ng iyong ama. Yung lolo mo sa tuhod. Nagulat ako sa sinabi niyang ito. Sinabi naman ni tatay na sanggol pa lamang ako nang namatay ang lolo ko sa tuhod na yon. Kaya hindi ko na ito nakita pa. Nagulat naman ako sa nalaman kong yon. Wala akong idea na nananalaytay din pala sa ugat namin ang pagiging albularyo. Ganun pa man ay hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa mga sinabi ni lolo. Sinabihan ko na lamang ito na hindi ko pa alam kung ano ang gagawin. Wala kasi sa isip ko maging isang albularyo. Nginitian lamang ako ni Lolo Inti at tumango. Kasunod nito ay ang pag-ikot nila ni tatay sa likurang bahagi ng aming bahay. Malinis ang likod ng bahay namin kahit pa napapalibutan ito ng iba't ibang kahoy ng prutas. Avocado, suha, star apple, santol at guebano. Sa aming paglilibot ay napailing si Lolo Inti sa kanyang nakikita. Nagulat naman ako at halos hindi makapaniwala sa mga nakikita ko. Napako ang paningin ko sa puno ng santol. Kaya tinanong ako ni Lolo Inte kung anong nakikita ko noon. May mga guhit po ng kuko sa bawat puno. Pero yung nandito sa santol, marami ang naiwang kalmot na parang galing sa mahabang kuko. Sagot ko sa tanong ni Lolo. Imbis na mag-alala ay napangiti ito. Ay na! Kusa nang nagigising ang dugo ng isang albularyo sa sistema mo. Hindi mo na matatakasan yan, Tomas. Lalo na at 15 anyos ka na. Ibig sabihin ay nasa wastong edad ka na para matuto ng panggagamot. Nilingon ko si tatay na nakasunod lamang sa aming likuran. Maging ito man ay naguguluhan. Hindi ko alam kung anong isasagot ko kay Lolo Inte. Pero nababahala ako sa mga marka na nakaukit sa mga puno ng kahoy sa paligid ng bahay. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko na para bang may sariling pag-iisip ang mga braso ko na bigla na lamang hinawakan ang puno ng santol. Kasunod ay ang pagbitaw ko ng mga kataga na kusa ko na lamang nabanggit na naging dahilan para unti-unting mabura ang kalmot sa puno ng santol. Tuluyang nabura ang mga marka sa bawat puno ng kahoy. Sinabi sa akin ni Lolo Inte na wala na akong takas noon. Nakapagbitaw na ako ng mga buhay na kataga kaya naman tumango na lamang ako sa kanyang sinabi. Nagpatuloy kami sa pag-iikot. May mga inusal siyang kataga. Latin ang katagang ito na nagsasabing itinataboy ang lahat ng negatibong enerhiya at sineselyuhan niya ang aming bahay sa mga nilalang ng dilim. 7 beses naming inulit ang pag-ikot sa bahay. Nang matapos kami sa pag-ikot ay pinaganda naman siya ni nanay ng kape at ng makakain na almusal.
Samantalang si tatay naman ay nanghuli ng manok na siyang kakatayin at tinola para sa ulam. Habang kumakain ng agahan, sinabi ko naman kay Lolo na handa na akong mag-aral ng mga pamamaraan sa panggagamot at magsanay para maging isang albularyo. Ganun pa man ay kailangan ko munang tapusin ang pag-aaral ko sa elementarya. Total, 2 buwan na lamang ang nalalabi para sa aming pagtatapos sa ika-6 na baitang. Napangiti naman si Lolo Inti sa sinabi kong yon. Si tatay naman ay wala na rin magawa kundi ang suportahan na lamang ako sa mga gusto kong gawin. Nasa akin yung mga gamit ng iyong lolo. Ibibigay ko ito sa iyo sa oras na alam kong kaya mo ng pamahalaan ng lahat ng ito, sabi ni Lolo Inti noon. Lumipas sa maghapon ng walang problema. Nawili si Lolo Inti sa pakikipagkwentuhan sa amin kaya hindi ito umuwi kaagad. Ilang sandali pa ay dumating na yung 3 tao. Puro lalaki ang mga ito. Si Lolo Inte ang kanilang hinahanap. Ayon sa kanila ay may nakapagsabi na nasa amin si Lolo kaya pumunta sila sa bahay. Nang tanungin ni Lolo Inte ang mga ito kung ano ang kanilang kailangan, sinabi ng lalaki na nawawala ang kanyang anak na nasa edad 8 taong gulang noon. Sumama kasi sa amin yung bata para mag-ani ng kape. Pero nung pauwi na kami mga 5:30 kahapon ng hapon, hindi na po namin nakita. Batang lalaki ho ba, Manong? Nakasalubong namin yung matandang babae kahapon. May kasamang batang lalaki. Nag-uusap silang dalawa. At yun din yung matanda na binalak na mangbiktima kay Patring. Sambit ko. Tuluyan na kasing nakaligtaan namin ng tungkol sa batang kasama ng matanda dahil nga sa nangyari kay Patring. Tinanong ako ng lalaki kung saan dinala ng matanda ang batang lalaki. Pero hindi ko na nalaman pa dahil sa nagmamadali na rin kaming makauwi noon. Dahil sa sinabi ko ay ako na ang sinama ni Lolo Inti sa paghahanap sa batang lalaki. Doon ko naman tinanong si Lolo Inti kung bakit hindi na lang namin huli ng aswang. Ang kanilang biktima ay hindi nanggaling dito sa ating sityo. May batas kaming sinusunod iho. Ito ay ang batas sa pagitan ng masama at mabuti. Hanggat hindi na argabyado ang aming nasasakupan ay hindi kami pwedeng makialam. Ganun pa man ay pwede kaming tumulong sa mga taong lumalapit sa amin para mahanap ang kanilang pamilya na nawawala. Hanggang doon lang, hindi kami pwedeng manugis sa kanila. Pero kung nagkataon na nabiktima nila yung kapatid mo doon pa lamang ako pwedeng pumalag at gumawa ng hakbang. Dahil kabilang kayo sa mga tao na nasa ilalim ng proteksyon ko. Mahabang paliwanag ni Lolo Inte. Doon ko naintindihan ang mga batas na namamagitan sa lahat ng nilalang. Doon ako ng paismid habang nagsasabi ng, kung ikaw, Lolo Inte, walang rason dahil hindi naman nila nabiktima yung kapatid ko. Ako, may rason para lipulin sila. Kapatid ko yung pinadiskita nila Paano kung hindi ako kasama ng mga kapatid ko? Di sana nawala na sa amin yung kaisa-isa kong babaeng kapatid. Nakita kong ngumiti lamang si Lolo Inte noon. Kuwang-kuwa ko man noong pananaw at pangangatwiran ng aking lolo sa tuhod. Kaya sigurado siyang makukuha kong estilo nito sa panggagamot. Napalingon naman ang isang lalaki nang marinig niya ang pangalang Erning. Si Lolo Erning. Ngumiti na lamang ako sa sinabi ng lalaki at nagpasalamat sa pagtingala niya sa aking umaong lolo sa tuhod. Ilang sandali pa ay narating na namin ang likuan kung saan namin nakasalubong ang matanda at ang batang lalaki kahapon. Doon kami huminto. Saglit na hinawakan ni Lolo Inte ang lupa at pinakiramdaman. May mga binibitawan siya mga buhay na kataga. Tinanong niya ang mga laman lupa na nananatili sa lugar kung nakita nila ang matanda at kung saan pumunta mga ito. Narinig ko naman ang mga mahihinang boses na sumasagot kay Lolo Inte, pero wala akong maintindihan sa kanilang sinasabi. Naisip ko na siguro hindi pa abot ng kakayahan ko ang ganon. Lumiko kami sa daan na nakatago sa kaliwang bahagi ng lugar. Nagulat kaming lahat na makita naming may maliit na daanan doon. Halos hindi ito makita dahil sa mataas na mga damo na kung tawagin ni Kugon. At sa kabilang bahagi nito ay may mga tanim na kape. Masukal ang kapihan na ito na nasa tinagal na naming dumadaan dito ay ngayon lang namin nakita. Napapailing pa ako dahil sa napakasukal ng mga puno ng kape. At kapag ganito kasukal ang puno, ibig sabihin ay pinamamahayan ito ng insekto na kung tawagin ay tungaw. Yung tungaw po ay uri ng insekto na kulay puti at kapag busog na pula na.
Hindi ito makikita kapag hindi ganun kalinaw ang mata. Mahilig sumiksik sa mga nakatagong bahagi ng katawan, partikular na sa kilikili. So ayun na nga, nagpatuloy kami sa pagbagtas ng daan papasok sa masukal na lugar na yon. Hanggang sa makarating kami sa may bandang sapa. Ang sapa na ito ay karugtong ng sapa na naroroon sa bahagi ng taniman namin ng kape. At ang hindi namin inaasahan ay makitang may maliit na kubo sa kabilang bahagi ng sapa. May tawiran doon na gawa sa kahoy na kawayan. Hindi na sakop ng barangay na tinitira namin ang lugar na yon. Napamurang ama ng bata na aming hinahanap habang si Lolo Inti naman ay napapailing na lamang. Kaya malakas ang loob eh. Alam nilang hindi ko sila pwedeng pakialaman. Paano ba nun sakop sila ng isang albularyo na hindi ko pa naman kasundo? Sambit ni Lolo Inti noon. Hindi ko alam kung bakit bigla na lamang akong binalutan ng galit. Walang lingon-lingon kong tinawid ang tulay na kawayan. Biglang umungol ang malakas ang aso. Pero masasabi kong hindi basta-bastang aso yon. Mabuti na lamang at sinundan ako kaagad ni Lolo Inte. Napakainit ng ulo mong bata ka. Wika nito. Hindi naman ako umiimik habang ang tatlong lalaki na sumundo sa amin ay nakasunod na sa likuran namin. Ilang sandali pa ay may lumabas na isang matandang lalaki pero sa tindig nito ay hindi ko masasabing mahina ito. Matipuno pa rin ang katawan niya na halatang sanay sa mabibigat na gawain. Ngumisi ito habang nakatingin kay Lolo Inte. Pero napawi ang pagngisi nito na bumaling ang tingin niya sa akin. Kumunot ang noon niya na tila ba may nakikitang tao sa katauhan ko. Tama ka, apo yan ni Erning. Ang maestro ko na umubos sa lahi mo. Wika ni Lolo Inti noon. Hindi naman naubos lo eh. Kita mo nakatayo siya at buhay na buhay. Binalak pa ng asawa niyang biktimahin yung kapatid ko. Sagot ko kay Lolo habang tinuturo ang babae na noon ay nakatayo sa pintuan. Mas lalong kumunot ang noo ng lalaki at sa halip na makipagdebate ay tinanong kami nito kung ano ang ginagawa namin sa lugar. Sinabi ni Lolo Inte na may hinahanap kaming batang lalaki noon. Isaoli na lamang ng maayos para wala ng gulo. Sa hindi malamang dahilan, sa halip na itanggi ang sinabi ni Lolo, ay tinawag na matanda ang kanyang asawa. Sinabi nito na ilabas ang bata. Nagpalusot pa itong hindi niya alam na taga sa amin pala ang batang yon. Hindi na sumagot pa si Lolo Inte. Walang gulo na ibinalik nila sa amin ang batang lalaki. Inabot ko ang bata at kagad na inabot sa ama nito. Hindi lang namin napaghandaan na biglang tinaga ng lalaki ang aswang. Pero mabilis itong umilag. At dahil tatlo sila ang lumusob sa matanda ay hindi namin nagawang awatin ng mga ito. Pero hindi ito natuloy dahil sa hinarangan sila ng tatlong malalaking aso at napakaitim pa ng mga yon. Saglit akong kinabahan sa nakita ko. Ginawa ko lang ayon sa kasunduan. Ano man ang aksyon na ginawa ng tatlo ay labas na ako Lalo na't hindi naman sila sakop ng proteksyon ko. Sabi ni Lolo. Sinabihan na ni Lolo Enti ang mga ito na umalis na at dalhin na ang bata. Nakita ko pa yung pagtiimbagang ng lalaki pero ngumisi ito ng sinabi ni Lolo Enti na hindi kabilang ang mga ito sa kanyang proteksyon. Bago nagkahiwalay ng landas namin ng mga lalaki ay nag-usal si Lolo Enti ng orasyon. Inihip niya ito sa bunbunan ng bata. Kasunod noon ay ang pagdukot niya ng luya. Inorasyonan at ginuhitan ng krus ang bawat pulso ng bata. Pagkatapos ay tinali niya ang luya sa damit nito. Nagpasalamat naman ang ama ng bata at tinabutan si Lolo Inti ng pera pero tumanggi ito. Kaya muli na lamang nagpasalamat ang mga ito. Lumiko na ng daan pabalik sa kanilang lugar dala ang bata noon. Habang kami naman ay bumalik na sa bahay. Habang nasa daan ay tinanong ko si Lolo Inti na bakit gano'n ang sinabi niya sa aswang na hindi sakop ng kanyang proteksyon ng lugar ng mga kalalakihan. Dahil yun ang totoo. At isa pa'y miyembro ng mga rebelde ang kalalakihan na yon kaya alam kong hindi sila basta-basta. Yun nga lang ay wala silang kakayahan na mambasag ng sabulag kaya hindi nila alam kung saan nila hahagilapin ang bata. Hindi na sumama pa si Lolo Inti sa bahay. Naging maayos ang lahat ng pangyayari. Hanggang sa may nangyari sa anak ng aming kapitbahay na siyang sumubok sa akin sa kauna-unahang pagkakataon.
bilang isang batang albularyo.